A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. H-I, hi, H-E-L-L-O, hello, hi, and hello mga langga, this is Sir Fred. Together with me today is... Hello mga langga, it's me again, Jayan. And for today's vlog, meron na naman kaming bagong kalokohan. Okay, so mga langga, this is the first time na gagawa ako ng prank sa aking channel because yung mga kasama natin na supposed to be gagawa tayo ng challenge for today ay hindi pa nakarating because ang call time namin is 9 a.m. and time check, it's 10:15 in the morning and still wala pa sila. So napag-isipan namin with Jayan na gagawa kami ng prank. So ano yung prank natin? So yung prank natin is mag-aaway tayong dalawa tapos may imbierna yung mga kasama namin na shock sila na ay nag-aaway ka. Nag-aaway kayo? So paano natin So gagamitin natin itong GoPro. So maliit lang tong GoPro. So itatago natin to somewhere dito sa taas na hindi nila makikita. Then we will see kung ano yung magiging reaction nila. So dahil latecomers kayo, ito ang para sa inyo. Ito yung consequence nyo i-prank namin. Okay, so i-set up natin. Okay, so isa-set up na namin yung GoPro. So, tapos ibutang ika mo. Diyan. Buto nga. Bakla sana. Why din? Tago Paano dyan? Ikaw, P! Kapi. Saka mo kapay. Plus up. Like ka, bala ka mo dyan. Nampakyut ko di anay. Itago na hindi mamata. Basta hindi makita na nila. Patiklikot ka kamera, diba? Go, sir. Amo na ginabasa late, amo dapat may may parusa. So yung Ako bagay kaya, sa mga late. Nin-agap ako ganun ang bugtaw. Okay na dyan eh. Ano gusto mo man? Hindi, maranda halata. Lain man to content, excited sa natos content, natos ano. Wow! Sige, Sir Fred! Hindi na kuno man. Hindi masalata, pag ginakon ko duro niya. Ano na. Dito lang. No, i-start ko lang natin. Diyan na tama batang? Yeah. Tapos ang isa ka, So, hintayin na lang natin hintayin na lang namin na dumating sila. Then, we will start the prank. Yes! Excited! Okay, close na. Salat! Yes! Hindi ako kumakas. Ay, sana ko lang TikTok, no? Eh, napaday, alas 9 ang full time, alas 10, 20, wala pa din. Sorry na ba? Ano nga, ikaw mo pa? Vernon dun. Buhay pa ta na? Diyos ko, awat! TikTok na tama na. Sabi ko kita na ako, sabi ko kanya ako nabilin. Why pa kina ko lahat naman nanda. Tang mega na tong po. Hindi. TikTok mo yan ay para. Tika kami. Hindi ako sa Hindi pwede man nga habang nag-alas kaya Masadap kita. ma-set up na lang kita. hindi man usay na ni mama. Kung saan natin utusay. Ako may utay ko sa amo dalam. Ang ano pa ni? Ang Cortinas. Sada ako magkanangan. Hindi na pala, tapos chat ka din, ikaw na lang Cortinas. May lamang basa, pala sir, doon. Di ba nag-chat kong gabi? Tang-tang, ikaw dara. Straw, ikaw mo dara. Sabi ko tanas, ingin dyan, lagi kita nga, makikita ko yan. Gusto. Good. Bakit ako tatanas na eh? Hindi ka naman, backdraft ko lang ko rin kay. Okay, may nagulong ba? Hindi ka ni okay, kay Waay. Di ba ito ka kumaan? Eh, mababa mo naman takon, mabiyahe naman takon. Pwede pa na balik mo na madali mo yung buwan. Ano ganda ng problema? Wala pa ka kumaan eh. Sabi ko, ikaw madala, hambal mo kapi. Ikaw to ganito, kaging istoryahan gani ikaw.
Ako magaling na Di ba inistoryahan gani nga ikaw gani ang madarak kortina, ikaw. Tinagamit mo natin sa ikan. Tiwa, abi ko na nalain yung mga background. Tapos yung malay ko pa kung sabay mo open PC ka. Iwan ko na. Ang kuwain na nagunan ko sa wala open PC ka. Yan o, ito backdrop kaya lang rin ramay ka, saging. Yung ano. Tuloy ko na natin eh. Kumod pa. Nagkumod ka sa ramen. Nagkumod ah. Gusto gani. Kamu rin gani isala, kamu pa. Ano kitang isala ko sa ramen. Wala na kasala. Wala na Sabat pa. Sabat pa gani, sabat. Wala ka sila doon. Wala white ako dito maan. Doon na sir. Tatang tagla dyan, wider vlog. Uy! Etar! Baka malang akin. Nasa tabi. Huli ka dapat. Meron ko ng bola. Takot ang dami ko din na. Simple lagi kortina, lagi daruan mo. Di ba naan ko ha? Wala kukmaan, di ba? Chat gani. Di ba? Gini ko open. Kasi ako nag-open ko ni dadoon ko. Ako pa ba? Titro ko tin na tama iro ko. Ah. Wala na ako ng spanda na gulay ako gid para sa iro kada ako sa iro kada imo. Wala takot maan. Di ka na sir do. Dito na. Ulit ka takot. Meron ko ganito. Uli nga, kaya naman. Mani ada yung ganit mo ulit nak mo ang. Di ba nag-message din ako sa group chat? Di ba? Ay makumaan. Di pwede maguro ng anhan pa man. Yo just ko dai na galengin pang ulo ko lingagngag ko ang mga ulo ko Di ka mo may exam ka tako gali. Isa pa ko di sa ikan. Kaya man, may patay mga may vlog. Kaya diyan, nag-una ko Di kaya. naman nawala kita nag-vlog. Amo doon lang nitabutan. Di. Diyos ko. Kaya kortina lang gani, di mo pamdara. Why guys, pero mo? Hindi ako. It's a prank! Hindi na ako kwanta! Hindi na ako kwanta! Baga na ko na naman. Hindi na ako kwanta! Okay ko, hindi na kita tayo na. Ko dai makon mo. Hindi ka na kumuli, karo pa kumuli mo. It's a prank! Hindi na ako kwanta! Anong reaction? Anong reaction mo dahil? Ang ay ko gusto kay ang vlog mo ay kumagpang. Hey man, late mo! Tapos hindi. Bali na patabais kami, sir! Ano, what if isuway na dayon vlog na tatlat? Kaboking takato sa rakan mo. Siyempre nakalaan sa nakasama na gusto rin nag-effort kita ulit gano'n. Di agad yung kwanta. Noon, first time na yung mama ko, tapos hindi ko pamaan ang aking mo. Di ano bra, ano man natin ladies, mabalas kita kay Ben. Mabalas ka man ikaw kay Ben. Kay Fernanda na naman na. Lala pa kita na to, late pa kita na to, nag-book. Nanunuras. Nag-book pa kita na to, may gata. Okay, so yes, update naman naman for our next victim. Sorry. Hello guys! Everybody's here! Kaya na pa, let's be better. Si Jess, ano na gali yan? Kaya di nga dyan nagalit ako. Kailangan na late na ako at ang anak ko dapong kinabula. Dito din. Tayo na po lang imo. So, nagay mo ilang ta anak ko kabalat ng motor ha? Lain-lain mag-uro. Wis ah! Alas ko, i-babe ka kung tayo. Kasi hali na ako iyo. Pagwapa na dyan. Ang mga kortina na eh. Ang i-tapit na dyan. Akong darangan. Like ka? Ha? Akong Di darangan. ba tanang madara ka ang kortina? Ah. Wala ka man lang. Kamu ano yung larang TikTok pala? Ano? Wala ka man. Ikaw madara ang kortina ni. Uy, balay ano si sir sa may GC, madala ka putina, bladay! Oo, sin ko ah. Nasin ko. Ay, tumaan. Ganyan. Wow, kaya rin na dyan ka. Pwede ko nagbasa, kita mo nga. Nagambag, nag-online ka makina. Online, wala ka sin, mata kumaan. Tamtax, straw, kortina. Mo lagi tara na Wala lang. lang yung tamtas, pero kung tingnan wala ka, nabi ko na ikaw, di mo darangan. Pero yung backdrop ay alang-alang nga phone. Tara ka doon sa ako. Uy, nasa lang
iyo ay naway ka mo takan. Ako pwede mo kayo bagon. Gaway kami nga. Isa niya dapat ka lang ginasin mo Sa dapat gaway. wala ikaw takan ako din nga na mo. Why makapag-away, di ba? Kung may naway ano mo ma-vlog o ma-vlog inaway. Ay, Why dapat the- ikaw why lang the- ang nangyayari. Why the lagi? Kay nag imo ina alas nipe ano oras mo na kabot. Takan ako rin ka bantay ka mo to ilang. Takan na. Dapat lagi na nag-chat ka mo nga wala ng kopina. Naway ka mo na takan. Dapat ikaw makapag. Nag-away na kami nga, nag-away kami nga. Tika ba isbayis ka mo mga kopina kung Ba, isa ang kortina, balaan ko eh. Balaan ko yung kortina. Why the lang mo tatang gandang vlog. Huwag ka matakang vlog. Sayang mga tayo mahulit ako pa lang. Hindi mo to ay relate ka magana. Relate ka man gani. Hindi galing kita mag-umpisa. Ano na natin? Ano dito? Rog, bahay. Gani. Ako to ba ko nakigana? Ako to dahil dapat ang laman ko. Ano ko naway ma-vlog. Naway ma-vlog. Ano ba? Hambal ka mo. Ay, sir, friend, Ay, vlog kita lang karoon ko may naway ka. Tapos wata para ko. Kuya, saktong istorya na ina na bastarden mo. Why gani kung maan? Ako madala kortina. Kuya, ano may naway? Naway lang ka mo. Maaway lang ka mo. Hindi lang mo mag-vlog. Ano man? Pwede nyo man naman imuan dyan kung ano-ano dyan. Hindi mo ulit. Sige na mo. Ikaw ulit. Balaan ko to. Ikaw nakaisip. Ikaw late ikaw panagap ka. Uy, nakakuha kita sa background. Ano kita? Ibatangan na ka. Kita ka mo. Ibatangan ka ron. Hindi mo nang pwede. Ibatangan mo na ka ron. Karoon. Ay, amo, dahil na padala ka mga kortina. Ay, kung padala. Salako, dapat nadala ko ng kortina. May kortina ka to aw. Ako aw. Yung salako na tanarang nga lipatan. Takan ako. Ulit talaga niya. Takan mo naksurang. Eh, dyan tak mo. Takan ako. Hindi, joke lang. Ano? Te, na-prank lang nila ako. Ay, mayan, ay. Mayan. Happy do ka mo, happy. Happy. It's a prank! Prank happy ka Uy, mo. gaga ako. Ay, na-prank ako talaga. Oh my God. Ano man ba? Itsura ka ng prank abe. Abi ko. Ever since na prank na prank talaga ako ka. Prank din ako, promise. Grabe kang Gaga. Ano man ba mo dai kung di why na dayo ng prank? Ay, magkasaan ako ulit ng matangkway tayo. Ay mo ray late ka. Paano ko gusto niya magkuhan? Ano kanya? Anak ko, ah. Tuwan. Ano ka tsura mo? Guys, na-prank talaga ako sobrang. Late ka, Mersa. Nakabahan ako talaga. Yeah, there you have it mga langga. Yes, first prank. This is our friend with